when it comes to content creators, na ba kay isa ka content creator nga tan ano yung mga marag threat sa imuha? Ano, Telma. Sino yung paborito mong content creator? Kinsay dili nimo ganahan nga content creators? Mayong bugag, this is your proud bistak boy, Chito Samuntina. Okay, kini. Excited kayo ko nga ipailaila sa inyo ang sunod nato nga guest din sa Chit Chat kay kining bayhana, grabe na kaayo kasikat. Dili lang din sa Davao, sa Mindanao, sa mga Bisaya, pati na sa tibuok Pilipinas. Ginatawag namo nga usa siya ka pandemic baby, pasabot. Mas nisikat siya pagputok sa pandemya dinhi sa tuwang nasod. Finally, makachit-chat na nato siya. Wala na ilain pa ang mama sa usa ka dinosaur na tawagon natong si Tiny, si Karel Kat Lopez. Hello, Ka. 2019 you started sa pag-vlog, nagva-viral. Ilan yung followers mo nun, Ka? 45,000 yun. 45,000. Hindi, nag-start ako. May page na kasi ako. College, ginawa ko siya parang diary. Oo. So may page na ako, ginawa ko siyang diary. Meron ako mga 2,000 followers. Ano yung mga contents mo before? Wala lang, random. A day in my life, ganun lang. Today, parang sad ako, kilig. Oo, as in, puro ganun lang. Parang diary. Journal ko siya. And then, parang naisipan ko lang na mag-Korean. Tapos, overnight. Kasi nung time na yon, mas nauso yung mga K-drama. Ayan. Tapos overnight, ano nangyari? Sa overnight, naka-gain ako ng, yun nga, 50,000. Overnight lang. Wow. Grabe, siguro, yung views ng video na yun, yung pinakauna kong video is nasa 12 million. Wow. Yung Korean na yun. Yung pinaka-viral mo. Yun yung pinakaunang video ko din na ginawa. Kasi before, puro pictures lang. Yun naman uso before. Yes. Tapos gumawa ako ng video. Ayun, overnight, nag-50 million. Did you really dream na sisikat ka? Hindi. As in, totally hindi. Kasi, 2019, yung ginagawa ko yung Korean videos ko, student pa lang ako. Nung nakita kita sa student pa lang ako noon. And then, tourism ako. Tapos, dream ko talaga is maging FA. Tapos, nung pagka-graduate ko, lahat ng airlines in-applyan ko. Kasi gusto ko talaga mag-FA. PAL, Cebu Pacific, AirAsia, bumabiyahe pa ako ng Jensen para lang makapag-apply. Wait, sa Jensen ba yung mga application? Hindi. Merong Davao, yung sa PAL, and then, after a week, hindi ako on the spot sasabihin sa'yo hindi ka tanggap. Tapos, after a week, hiring yung Cebu Pacific. Hindi ako natanggap. Never give up, girl. Talaga? Oo. And then, nung hindi ako tinanggap, alam ko naman sasabihin nila na balik ka muna after 6 months. Wala, hindi ako nakinig. Pumunta ako Jensen kasi alam ko hiring na naman sila doon. So, nag-apply ka ulit? Birthday ko yun. Tapos sabi ko, Lord, sana maging FA ako. Kasi dream talaga. Nag-tourism ako kasi gusto ko maging FA, ganito, ganyan, travel. Tapos, inisip ko kasi parang, malaki yung kita. Kasi gusto ko lang naman is, better life sa family. So, until today, nangangarap ka pa rin ba na maging FA or hindi na. You gave up on your dream? Hindi na. Kasi, nung puro rejection ako, nag-work ako sa hotel, sa maliit na hotel. And then, na-meet ko si Luigi. Luigi is your manager? Luigi Seno. Paano kayo nagkakilala ni manager mo? Si Luigi, fan lang din siya. Nanonood siya. Siya and yung family niya. Nanonood lang. Tapos, and then, super random lang na nag-message siya sa akin na pinakilala niya. Parang pinakilala niya sarili niya na parang safe ka, hindi ako parang stranger. Sinabi niya, I'm Luigi Seno, nasa California ako, from
America's Got Talent, ganun. Tapos parang nag-ano din siya, nag-show siya dito sa ASAP. Oo, ganun. Tapos, yun, sabi niya na mag-resign ka sa work mo. Tapos focus ka sa yung ginagawa kong vlog. Kailan dumating si Luigi sa picture? December. Pumasok ako sa hotel, nasa na yun November. Tapos parang nag-uusap-usap na kami ni Luigi. Pero hindi to naging flirt-flirt. Yeah. Professional yung pag-uusap niya. Professional talaga siya. Tapos, yun nga, December, sabi niya, anong gusto mong gift? Kasi parang alam niya na hindi ako naging FA, gano'n. Sabi ko, aside doon, gusto ko yung mag-vlog, gano'n, video. Sabi niya, anong gamit mo? Sabi ko, cellphone, yung Android ko na phone. Sabi niya, bilan kita camera. Wow. Tapos nagpadala siya agad. Ginawa to ni Luigi because nakita niya yung potential sa'yo. Oo, sabi niya. Ilan yung followers mo nung time na yun? Nung time na yun, nasa 200, 300. 200K. Pero wala lang yun. Yung 200K na yun, wala lang yun. So, naniwala siya sa'yo? Oo. Kaya may pressure din. Pero, wala lang. Nakakatuwa lang na may isang stranger talaga na naniwala sa'yo. Tapos, lagi niya sinasabi na mag-resign ka, may trust ka lang sa akin. Sabi niya lagi niyang sinasabi, your future is bright. Lagi niya sinasabi yun. Pinagsisihan mo ba na hindi ka naging FA or naisip mo na kaya ka pala na-reject because God has a better plan for you? Hindi man halata, pero very religious. Very religious ka. Oo, yung parang super parang inisip ko na bakit hindi ako nakapasok doon. Ito pala yung way ni God. Bakit hindi ako nakapasok doon? So, pray lang, lagi mag-trust lang talaga sa process. Are you happy right now sa disposition ng buhay mo? Oo. Hindi man ako super sikat, kilalang kilala, pero ang akin lang kasi is basta able lang ako na bigay sa family ko. Ganun lang Until ako. now ba, nagpo-provide ka for your family? Oo. So, ikaw ang breadwinner? Nakaka-proud because I didn't know na breadwinner ka, na you still provide for your family. Yung kuya ko kasi, tatlo kami. Yung kuya ko, maaga mag-family. Okay. So, parang, di ba tayo naman Pinoy, magbibigay talaga sa parents kahit may family ka na. Pero sa kanya kasi, is parang, parang, may mga anak na kasi. Parang ayoko na ma-pressure pa siya na magbigay. Kasi so, ikaw na lang yung nagkusap? Ako na. Karel, ito yung career mo ngayon sa social media. Nararamdaman mo ba na sikat ka? Naiisip mo ba na, marami nagpapapicture, sikat na ako? Nararamdaman mo ba yan? Hindi. As in, hindi talaga. Wala lang. For me, sikat is mga Ivana Alawi level. Yes. Yun nga sinasabi mo, pag nandyan ka, nakatayo ka, recognize ka kaagad. Wala nang isip-isip, si Anto. Oo, wala. Hindi naman ako mabot sa level na gano'n. Mas sikat pa nga yung si Ruel. Gano'n. Ruel Divina. Oo. Ito, pag every time magkakasama tayo, di ba? Mas madami na mga nagpapapicture sa inyo. Gano'n. Hindi, kasi ikaw, yung market mo hindi masyado sa Davao. Andun sa Manila. Pumunta naman ako Manila. Nagmamask ka kasi. Wala din. Ayaw lagi pagmask. Hindi, ito Karel. So may jowa na si Karel. Oo. Basta happy in a relationship. Happy in pero a relationship. Hindi kayo... Private. Hindi mo masyadong pinapublic. Private lang. Mas gusto mong ganun. Bakit? Oo. Kasi, ayaw niya din. Hindi, na-try ko kasi yung public ba. All out talaga with all the slideshow kami, ganyan. With all the caption. Wait lang. Hindi na nagtagal. Bago tong sa jowa mo, hindi nagtagal. Bago tong sa jowa mo, meron ka kasing may mga na-fifling sa'yo si Locust. Uy! Ay, bakit? Wala ko na-expect. Ay, sorry. Di ba na-expect? Sorry. Sila, naging kayo ba ni Locust? Hindi. We are good friends talaga. Like, friends. Walang Ito mali sa mga, never namin to sinabi. Yun nga, kasi sabi ng mga, sana
Grabe yun. Valentine's. Super grabe yung peak namin. Oh. So yun, it was For really fun more of lang for fun. talaga, oo. Content Tapos sinakyan lang. nyo na lang yung ano ng tao. Friends kami. May mga ganun kasi talaga no, na akalang tao kayo, pero yung ano lang naman, you were having fun, hindi rin yun naman pinapaasa yung tao. Oo. You're just having fun, kinikilig yung mga tao. Nagkataon lang talaga na Valentine's, love month. Tapos, akala namin nakakatuwa, and then, hindi na pala. Bakit? Nagkakadevelopan kayo? Hindi. Good friends talaga. Okay. As in, good friends Okay. lang. Nag-uusap kami, yung mga video call namin. Until na nag-uusap kayo, hindi na? Oo, nag-uusap kami. kayo. Oo, okay talaga. Pag may problem yung isa, tapos, nag-a-advise, comfort, alert, Okay, flirt, okay. comfort. Flirt before? Hindi, comfort lang. Wala. Before. Never, Never. never. Okay. Pero ngayon, sa relationship mo, you wanna keep it private lang. You don't wanna talk about it, which is good. Ito na lang. When it comes to content creators, pag-usapan natin yung... Kasi marami din naman tayo na magkakakilala, di ba? Sino yung pinaka-paborito mong content creator dito na lang sa Davao? Dito sa Davao. Sino yung paborito mong content creator? Ito, walang, keme. Ikaw. As in, no joke. Kasi, ito Hindi siya wala ko nag-expect ka. Wala, as in. Yabang milk tea. Promise, wala chismis. Talaga. Maingon ako si Moane. Katong nag-meet ta sa, nag-meet Sa ta sa Rojas Rojas. Night. Kauban ako sa akong friend, si Stephanie. Katong, super nagsikat ka, di ba? Is katong murag, nag-support ka kay Duterte. Yes. Tapos, daghan ka. Supporter pa rin naman. Oo, hanggang ngayon. Pero may mga, may mga, nakikita kita sa TV. Ay, sa Biyahing Duterte. Sa GMA. Hindi pa yun. Hindi pa yun. Yung mga, interview. Yung mga guest. Oo, guest. interview. Yun. Tapos, wala lang. Kasi super smart, gano'n. Tapos isip ko, natatalinahan ka sa akin. Hindi na. Ay, akala ko Hindi, sa- totoo. Ipapakita ko yung post ko sa Instagram. Yung picture tayo sa Rojas. Ang caption ko dun is, Andun ba? oo, na-archive ko lang. Bastos ka. Bastos ka, Pero, girl. ayun, pakipakita ko. Oo. Ang caption dun is, gusto ko talagang maging ikaw. Hmm. As in, no joke. Buti na lang, hindi nangyari. As in, no joke. Super idol, Jude. As in, Chito. Oo ba? Promise. Oo. Anong content ko pinagka-idol? Wala. Well, revelation niya. Wala Oo, ko balo. promise. Wala ko balo. Super love din ako ang mga Duterte. Right, Tapos right, ma-amaze lang ko ba kung paano ka Mag-start mag-stand ka. sa ilaha ba? Kay Duterte, yung mga paano ka mag-talk dito sa kanya. Inataw ka smart, eh. Straight English. Korean ang sata. As in, ang caption din ako. Talaga? Hindi ko inakala. As in, totoo. Ikaw dyan akong pinaka-idol. Ako, first time din ako nag-upload o picture dito ang Love Myself man kay ko sa akong Instagram. Ako lang dyan ang pictures. Tapos first time ako mag-upload og lalaki. Ikaw. As in. Tapos i-post yun ako. Gusto ko, inani unta ko. Super gi-idolize yun ka. Tapos, wala, weird man good pag bingon kasi mo, pag baguban ta ka na mag-perform ka nang ma-amaze ko pag naka sa stage. As Mo ba? in, oo. Mo ba? Oo. Wait, like, the last time we were together, Rally. rally, Oo, kato so nagyapon kaya ng moment? Oo, kanang, wala. Seryoso ka? Oo, promise. Ano mo yaban, ano yun? Lagi, promise. Kaya iisip na ko ba na? Hey, revelation. Kanang, Okay. idol na ko tapos kanang kulo, tapad na mag-share. Seryoso ka ba? Oo, promise Seryoso yun. ka? Oo, Oo, promise yun. Oo, kanang isip na ko, ganun pa picture lang ko sa yaha. Tapos, ito si Stephanie Jud, mo ingon Jud, anak siyang, anak ko pa Stephanie. Sunod mag-picture niya si Chito na Jud mag-picture sa kuha. Anak pa Jud ko sa yaha. Which happened, ba? Tapos, Which happened? kanang magsabay na taog ka ng mga No, endorsement, tapos na rally. Tapos, promise, Jud. Mo ba ka? Super Actually, look up, Jud, ka. Actually ako, kani tinod-anay na gid ni siya kay. Nana magita sa mga tinod-anay nga mga chikahan o chit-chat, no. The first time I met you again, as in literal, happy kay ko niya. Naging ako nga, Lord, unta wala lang ni dako ang ulo ni Karel kay. Siyempre, di ba? I mean, we have to be like realistic. Nauna gud ko sa imo. But then mas nauna gid kaga nag 1 million and all that. Buto na ako nga hala noon ako nga sa una kay ma-remember na ako katong sige ni nga milk tea handre sa SM
Loveland. Dili na Loveland ba dito? Loveland. Dili uy katong na demon dito martulog demonyo to ila. Scooby. Oh, yun si Just tama remember. di ay, Oh, naata diddo. Di ba nga murag ako pa ang bida-bida diddo. Gani. Crush, pwede ba itong Eh, sige ko na. Di ba kada marag ako ba ang marag star of the kuan diddo tapos kamo tong mga freebie marag ana ba tapos biglang di ba nilahi ang kuan nilahi ang dagan sa panahon mo to na ako nga hala unta nga wala nila ko ang ulo ni Karel unta matagad gihapon siya sa kuha so mo to na happy ko kay nanagadrapog ga marag na ha wala choice kaya nagka-overtas project dili okay di ba the mo na tong sunod na to nga pagkita was photo shoot sa Tooth Doctors di ba magito nga ako na ang nagpa-picture sa mo na tayo mag-iingon niya sunod aning wala lang kasi naisip ko lang aside sa ko kinsa pa ganahan ng mga content creators ganahan ma-amaze ko sa utok ni Davao Conyo si Philip grabe no yes never pa lang ako siya na-meet kinsa dili nimo ganahan nga content creators wala may rabod ta uy daghan ta wala lang ang realize daghan kita dere wala ko kay makaila pod pero wala koy support ko kanang mga micro na mga influencers kani siya nakay na meet nga influencer influencer kay pila to followers 10k no siya 10k yeah sa TikTok so i-introduce ko sa friend sila tapos i-introduce ko na influencer po ni si Karel, vlogger, siya nga. Nag-ano ka, ano mong content? Ako, chika-chika lang, buang-buang. Din siya na, may itsura man ka, may itsura man ka, mag-crop top ka, or ka na... Babae ni? Babae. Pretty siya. Okay. Oo, siya mag-crop top ka, or ka nang pag namo sa beach ba, take opportunity na mag-dance. Bahalag, dili ka kabalo masayo, basta move lang daw. Siya, kanang, mo dito ang pinakapaspas niya, naka 10k followers daw siya. Okay. Tapos, sabi ko, di mo ko kabalo masayo, good. Sige, sabayan na lang niyo. Oo, pwede ko kabalo masayo, good. Siya, sige. Sige. Para makag-collab ta, i-gain sa nimo ang kanang 10K. 10k. Basta kanang dapat Sige, tagaan kini advice. Muragana, so tagaan po kaniya og tips para usad pagpadako. Kaning mangingon ani ka. Like maapektuhan imong ego or magkatawa ka? Makatawa lang ko, pero kay swerte lang siya na ako yung kastorya. Kung lahi ito. Kung lahing tao man gusto, siguro na-offend ba or kanang naisip na kailangan pa din ako mag-show skin para makadawalan og followers, which is wrong man good. Right. Dagan mag-way para pwede naman siya ka magbuang-buang Korean. Kaon kag karang panit sa durian. Sausaws ginamos. If naay mag-chat sa imo nga, pwede ko makig-collab sa imo and you see that like they have less than 100 followers. Ano sa imong thoughts ani? Ako willing man ko, pero ako man good niabot ko sa inanin na followers. Walay collab, di ba? Right. Sariling sikap ta ba? Gusto na ko, maisip po niya na pag imuhang time jud, maabot na jud na. Di man nimo kailangan, siguro a little push, collab, pero for me jud, maningkamot tig imuha, kanang may gani karon kay na sila yung mga makuhaan og may mga trainings, daghan na kay sila pwede kuhaan og kanang like sa YouTube may mga tutorials katong sa ato ang time especially sa kuha to mga nagsugod og mga early 2016 we were on our own yun like wala gid mi kakuanan magana ba wala mi kakuhaan og idea ana so maningkamot yun paningkamot pangit pa itong quality akong video gani unsay mga first na device na ginagamit nimo sa una wala Android phone. Tapos, paboritong InShot. InShot nga ba? Dito ga-edit. Tapos, wala dyan ka ng materials na mga pa-lighting. Wala dyan Wala. Before lang dyan, pabuang-buang lang dyan ang labanan. Ana lang dyan. Sa karon nga year, when it comes to content creators, na ba kay isa ka content creator nga tanan yung mga marag threat sa imuha? Never siya na naisip na ko nga threat siya, pero
kanang dili siya kanang ingon nga nasuya ako nga in a wrong way gani. Nasuya ako nga unta inanap pud kabilis ako aba. Si Telma. Si Telma. Oo, super ma-amaze ko siyang utok good. Paspas Yes, kaayo. right. Tapos ako pila ko ka years dugay kayo naka 1 million jud. Unsa nakako? Oo, tapos siya, di ba? Isa ka bulan. Grabe, Oo, as in. Tapos viral tan videos niya. Wala ko nainggit. Pero nainggit ko na, inanak ko lang ako, pero never kang nainggit nga. Kanang, wala ang tayong tanaw niya, uy, yaya. Right, like you don't wish her nga kuan. Dili. Murag na ano kasi dili insecurity imong na feel, but it's really more of like jealous, like yan murag kuan lang nga murag makasuya, but not really like insecure. Pero pag naabi siya, magpa-picture po ba ako? Nag-iisip sikat ba kayo siya? How super, good kayo siya? super. I think siya ang number 1 sa mga Bisaya karon siya ang number 1 good para sa mga. Niabot mo pa baka sa point nga kanang kapuyan na ka, mahotdan kag ideas. Hurot jud kaayo na hurot. Natuyok na jud ako universe. Do you get burnout ba? Do you get burnout? Oo. Actually karon. Burnout ka karon. Hurot na. Hurot imong ideas. Pero at least siya, good na pressure ba? Right. Kasi murag maisip nimo nga, gusto ka maglahi na pud imong isip. Baby. You want more? Agugu gaga. Do you get depressed po because of social media? So far, okay man. Ako ang sa social media, wala kay ko hate comments madawat. Naaman, pero very few. Pero kanang few na comments na akong pinakalaban jud is kanang maingon sila og kanang wa nay lain. Kana jud ang pinakasakit. Okay na ignan ko yung pangit. Pero kanang ignan ko kanang wa nay lain. Ma-hurt ka? Oo, mas maka-hurt. Mas stress ka? Mas stress ka? Oo. Kani ma-admit pod ba nimo nga marag bitaw no, wala nay lain, makasulti ka na sa imong self. Kapoy mapro na una. Kaya kay isa tara-tara lang. Comment ag mayo. Tapos kung ako po, bakit kina ka sa uban sa imo nga kaya? wala nay lain, pero na chat. Mao ba? Like pero wala ni abot si mong point nga like na-depress jud ka, na-depress. Like gusto sa ka magpahulay nga level. Wala. Kasi naisip na ko, once mo give up ko, unsa man akong next? Di ako ahad mo sayaw. Di ako laing talent. Di ako singer. Ang airlines kaya ni-give up. Gisa ko. Wala siya kailang kantuan. So social media gid ang imo. Oo. Isa pa. What do you think is next for you? I think Star Magic. Wala ni Star Magic. Wala na ba? Uy, wala ko na-order. Actually, na-invite ko. Sa House of Collab? Sa House of Collab. Tapos? Nag-give up sila. Change lang mind, ay na lang. Wala, ni-no ko. Gipangarap ni mo nga ma-artista ka? Never. Never? Never. Pagkita pa na ako sa high school ko, pagkita na ako sa I know. Kagwapo niyo man. Lioy? Ululu. Seryoso na kay nga na? Insecure ka sa mo self, dili? Oo. Never dyan ako nakakita ako sarili nga kanang lahi mo na akong standard sa beauty. Mga Barreto, Ivana, alam mo na akong standard sa beauty. Oo. Padung na ko ka dito. Gamay na lang siya kayo. Wala, parang tanga to. Ilagi, promise. Wala, wala. Laklak siya ka. Laklak ang kuan. Wala. So ka na siya, what's next for Karel? Wala. So yung mga random lang yun, spontaneous ang yung mga contents. Kung unsa lang akong mahuna-hunaan, wala mo ko ka ng... Dili ka mag-pressure kayo? Bahala mo dito. Akong audience na pressure. Akong audience na stress. Ako i-upload na niya umaway. Siguro mag-business ko, Ana. So anyway, maka-happy, maka-proud. Unsay ma-advise nimo sa kani mga tao na gusto na mag-content creation, gusto nilang masulod sa ingon ani. Unsay advice nimo sila? Number 1 is i-ready jud mo imong heart. Kung gusto ka mo enter ani kasi gina-public na niyo imong self. Tapos never stop lang jud. If gusto jud mo mag-content, magpasok ani nga na industry na content creation. Never give up lang jud. Daghan jud kaayo ka ng mga ma-feel mo na mas okay siya, mas better siya. Pero ikaw never
dapat nadyo kay trust mo sarili, nadyo kay believe. Nakay-believe. Oo, nakay-believe sa mong sarili, ana. Ano yung message niyo sa mga family? Sa akong family, super thank you kay super supportive kaayo mo. Like pag labot mo katong time nga kanang bag-o pa ba? Napaka mga bashing, ginahilakan ako na before. As in, hilak tapos mo. Tingalan na lang na ako ang papa kay sa akong papa ko mo duol daan. Dayon jud sa akong papa. So magilak-hilak na ko, mag-emote na ko. Tapos wala, ma-feel na ko ilang love. Tapos bingon na sila nga, tanga, siguro ka, di ba? Isulod mo ka na. Supportive, no? Grabe ka supportive. Supportive sila. Karel Kat Lopez, daghan kayong salamat sa imo. Thank you for your time. Thank you po kayo sa T-Heaven. Salamat kayo. Kami kayo. Ha? Inyo ka man na. Uy, gapo na Bitaw, salamat sa inyo ang milk tea.